Live gikan dere sa Las Vegas Boulevard dere sa City of Las Vegas, ang Sin City sa State of Nevada sa United States of America. Karong oras alas 11 na sa kagabion, adlaw pang Martes, petsa 17 sa buwan sa Agosto ning tuig 2021. Karong oras nasa tong kilid ang Pacquiao Insider, ang former Bacolod City Mayor, former Bacolod Lone District Congressman Monico Nyox Puentebella. Anong kauban doon diri, kuyog niya ang iyang igsuon si Joy Puentebella na nagbase sa Los Angeles, California. Diya sa atong kilid pod, mga amigo, mga amiga, mga ka-super. Sir Nyox, live ta sa Super Balita. Unsay rule? Anong rule? Bisaya lang sir, okay na? O Tagalog, okay na? Bisaya. Bisaya, Tagalog, okay. Unsay role nimo sa Team Pacquiao, sir? Kumpadre ko si Pambansang Kamao. Oh, Sobra na 20 anyos, 20 years na sobra. okay. Di naman kami nagsimula kay when he was not yet a champion. Bago pa lang siya, napildi siya, na-headbutt siya ni Morales. Nagkaila kami din I was working din for Bombo at that time. Bumuradio. Oo, I was a congressman but I covered the fight. Nagkaila kami. From that time on, tuloy-tuloy na. Nag-champion na siya, nagpopular, nag-congressman, nag-senador. So all those time, magkumpadre kami, ninong ko sa mga anak niya. Pero karong panahon, gusto ko tani, kaplano pa ko maglagan uli, party list sa Bacolod. Okay. Gin-request niya ko ba na kung pwede, kauban ko na lang siya, updan ko na lang siya, wag na akong magtakbong politika, bigay ko na lang yung time ko sa kanya bilang maging presidente. Okay. So, kasi kumpadre ko naman at I believe in him, may kumpiyansa ko sa kanya, buutan na tao, nag-decide ko mag-bulig sa iya. Amo nang role ko diri, basta politika, na ako sa tabi ni Manny Pacquiao. Senator Pacquiao. Kung sa boxing, ara na si Boboy Fernandez, ara na si Freddy Roach. Pero ano lang ako, apisyonado ko sa boxing, kaya nakaboksingero man ko sa eskwela ko. Ano, boxing ka sa eskwela ka pa? Sa Lasal, nag-champion ko. Sa Lasal, sa Bacolod? Hindi, sa Manila. Sa Manila? Undefeated. Really? So, Wow. Ano nga year to, sir? 1965, 1970. Ang problema sa una, kurap kaayo ang boxing sa Olympics, sa Unyo, kurap. So nag-transfer ko sa weightlifting. Karon naggang 16, 17 years na ako na presidente sa Philippine Weightlifting. Nag-gold medal ng anak ko, ang alagad ko, si Heidelin. Bago lang ko magaling sa Tokyo, nag-champion na gold, nakuha ng Pilipinas, ang akong anak-anak na si Heidelin. Naapa kong usanga naglaban sa Tokyo, taga Cebu. Si Elrin Ando. Elrin Ando? Bantayan nyo na kay in 3 years sa Paris Olympics 2024. Si Elrin mamedalya na sa Olympics. Talented yun si Elrin Ando, sir, talented. Taga Cebu na. So bantayan nyo kay mamedalya gina pareho kay Heidelin. Guys, sa mga wakay baho, wakay lah, nung nahinabi ron dire, ang former Bacolod City Mayor, former Lone District o Bacolod Congressman, at the same time, reigning or current siya nga president sa weightlifting sa Pilipinas sa sports. So iyan ang tao, si Heidelin Diaz, ang champion sa weightlifting sa gold medal sa Olympics sa bago lang natapos sa Tokyo Olympics sa Japan. Sir Nyox, gawas sa duha, Heidelin Diaz o ni Arlene Ando, doon na ba yung mga prospect na sa weightlifting nga mga nakita nimo? May usada si Vanessa Sarno sa Bohol. Vanessa Sarno. Mamedalya na sa Paris Olympics. Wow. Si Ando mamedalya man na. Si Macrohon naa sa Zamboanga kauban ni Heidelin, pero kinahanlan si Macrohon magtrabaho husto. Hindi sila pwede mag-relax, magkwan. Si Heidelin na gold medal, wala Christmas, wala New Year, wala birthday. Training lang at training. Mauna ang akong insulti sa kay Elrin, nasundon mo yun. Gusto ka magmedalya, sundon mo po si Heidelin. Si Heidelin Diaz. Kung magpa-relax ka na, banjing-banjing lang. Barkada ka sa Cebu, walang mangyari. Pero I know she will make it. She will win gold in Southeast Asia next year sa Vietnam. I think she will fight for the gold in Asian Championship November next year sa Hangzhou, China.
So bantayan nyo sa Cebu kay naamang kamo product ang coach nila si Ramon Soles, si Boreros kag may usa pa. Tulo na dang national coach ko eh. Si Boreros, si Ramon Soles kag may usa pa. Ay sus, tiguwang na pud. Oh, kay nano man kay matunaw ng ice cream po diri sa Las Vegas Boulevard. Nakita ko ning akong kauban, akong utod, oh. Sir Nyox, ang ubang mga tao ningon nga grabe ang suporta sa administration karon sa sports kang Hidilyn Diaz, pero siya Bambol Tolentino ningon nga naglisod jud sila o pangita ang Team Philippines para sa Olympics, naglisod sila pangita og sponsors para sa mga atleta. Unsa man gitinuod ni sir? Naisuporta ang gobyerno para sa mga athletes o kulang? Sa karon nga panahon, sa tinuod lang, kulang. Kulang. Ang problema lang, marunong si Chairman Ramirez. Kung kulang ang kwarta, ginubos niya ang kwarta sa mga may tsansa sa medalya. Kung mga wala tsansa, tabi-tabi niya na muna. Inuna niya kami sa weightlifting kaya kaibaw siya nga medalya kami. Ang boxing, binigyan niya man. So sinasabihin, kung isulti muna kulang, dili man kulang, pero sa kabilugan, sa buo, sa lahat, kulang. Bilugan. Kay mga 55 associations na kami. Pero kung sa karon leadership ng PEC, si Tibot Ramirez, wala akong reklamo kay maski gamay rang budget niya sa tinuod. Kabalo siya. Kay baw siya divide. Pero bantayan nyo kay magkampanya, magboto kamo kay Pacquiao, kay pasti ang kwarta sang sport, tirandog na sang Malacanang. Pagawas ko na sa pagkampanya na, gawas ko na. Dako kayong nagula sa mga atleta kay ara man na sa discretionary fund sa presidente. Dili na ko magsubra kay basi patyon ko nila. Okay? Wow. Sir, sa tinuod lang, si Manny Pacquiao serious pagtakbo, pagdagan, pagka-presidente sa Pilipinas? Kayo. Do you think I will risk my life sa mga interview sa nasyonal? Kung dili seryoso. Seryoso siya kay believe you me, mga kaigsuunan ko dra sa Cebu. Wala may makatumba sa Duterte kundi lang si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao lang makatumba. Kay daghan ang kwarta ni Duterte. Daghan ang kwarta ni Sara. Daghan ang armas. Daghan ang military. Ang makapildi lang si Manny Pacquiao. Kaya kamo sa Cebu, kwaunta Bisaya, ha? Dili taga Davao kundi taga Jensa naman, ha? Kay tagaan chance iban nga pamilya. Hindi lang usa ka pamilya sa Davao. Okay daw, nagsubra ng interview ko, natunaw ng ako. Sir, last na lang. Last na lang. Kung mudagan si Manny Pacquiao presidente, kinsay giplanuhan niya mag-vice presidente niya? Wala pa na. Wala pa. Mapauli kami, kahulat ng tanan sa amon karon. Everybody is waiting. You mark mag-observe ka mo. Ang opposition karon wala na 2 months, walang ingay kasi Pacquiao is still here. Pagbalik na mo, bantayan nyo. Kay tanan ng opposition, ma-unite na kay Manny Pacquiao. Before I let you go, prediction mo, Manny Pacquiao versus Yordenis Ugas sa Sunday in the Philippines. 5 rounds, knockout, Pacquiao. Knockout si Ugas. Pag sumobra sa 5 rounds, unanimous decision. Senador Pacquiao pa rin. Pero unanimous pag sobrang 5 round. Pero 5 round, bantayan nyo, basi may matumba. Okay? May mga nagtanaw sa Bumbu Radio Iloilo, Cebu, Bumbu Radio Bacolod. Mensahe mo. Well, sa inyo na, mag-andam ka mo, di ka mo magkumpiyansa. Pareho kay Pacquiao, dili siya pwede magkumpiyansa. Kay ining kubano ni, taas pa sa kanya, mas matangkad. Tapos bronze medalist na sa Olympics 2008 kakubano. Gutom. So he will do everything to beat Manny Pacquiao para makakwarta siya. Pero dili, masyadong kumpiyansado, may abilidad si Manny Pacquiao, ibang klase. Pareho ni sila ni Hidilyn. Wala ka untat, wala ka tiguang. Laban lang ang laban. Amo na si Pacquiao, amo na si Hidilyn Diaz. Pareho gina sa ako. Malapit ng duhana. Okay, daghang salamat sa inyo. Huwag kang magkumpiyansa sa mabakuna ka mo. Kay grabe sa Cebu karon. Sa Iloilo, mauman. Sa Bacolod din. Sa Bacolod, amuman. Kay wala man among leadership. Kay Albi May Benitez ta, sa masunod nga mayor.
Sorry lang ka, umpong ko na, wala gid ang mga opisyalis na mo. Albi Benitez for mayor sa Bacolod. Salamat. Salamat, sir. Okay. Thank you, thank you. Ikaw, halong ka man. Halong ka man, ha? Thank you, thank you. Congrats, Thank you. congrats. Oh, thank you, thank you. Congrats. Salamat. Happy ka. Salamat, Gid. Inyong nakita og nadungog ang former Bacolod City Mayor, former Lone District of Bacolod Congressman Monico Nyox Puentebella. Siya karon ang current nga presidente sa weightlifting sa Pilipinas. Nga bago lang nidaog ang iyahang athlete nga si Heidelin Diaz. Muna nga nasiya sa Team Pacquiao. So Pacquiao insider to ha. Ang atong na-interview si Puentebella. Naasiya kuyog siya kaganina atol sa grand arrivals ni Manny Pacquiao sa Toshiba Plaza sa T-Mobile Arena. Boxing insider or Manny Pacquiao insider to. Nisulti siya nga seryoso si Manny Pacquiao nga mudagan pagka-presidente sa Pilipinas sa umaabot nga eleksyon human aning iyang away sa boxing. Ang oposisyon matud pa niya maghiusa para kang Manny Pacquiao. Matud pa niya wala ang makapili sa Duterte administration kundi ang pambansang kamao lang si Manny Pacquiao minungdan nga gikuha siyang money imbis mudagan siya pagka-party list representative sa ilaha sa Bacolod City sa Negros Occidental. So far, mga pinaka-latest, reporting live from the strip, from Las Vegas Boulevard, gikan diri sa Sin City. Ang natadaron diri, kilid ta diri sa MGM Grand. Kining ato na italikod gamay ang kamera ha. Atong na inyong nakita diha ang inyong nakita ron diri ang gipuy-an na diha puyo si Manny Pacquiao sa MGM Grand sa Las Vegas, Nevada, mga amigo ug mga amiga. Para sa Sunstar Super Balita, inyong walagad, yung ka-super, inyong sportsman, DQG, Daniel Kindaw Gudin. Maayong gabi, Amerika. Maayong hapon, Pilipinas. Kita tapuhon. Bye-bye.